Kumusta mga katropa? So for today's video ay magluluto tayo ng pork humba bisaya. Ayan, ito yung mga ingredients na kailangan natin. Kailangan natin dito ng minced garlic. Siyempre kailangan din natin dito ng onion. Yan, chop lang natin ng onion. Then, ang ating marinated pork. Yan, nilagyan ko yan ng soy sauce, kalamansi, paminta, at dahon ng laurel. Lagyan natin ng mantika ang ating kasirola. Yan, so stir fry na natin ang ating pork para mas lalong sumarap ang ating pork humba. Yan. After ma-stir fry ang ating pork, mag-umpisa na tayong maggisa. Yan, maglagay na tayo ng sibuyas. Hintayin lang natin na maamoy ang aroma ng sibuyas at isunod natin ang bawang. Yan mga katropa. Pagkatapos, lalagay na natin ang ating pork na in-stir fry kanina. Tapos, haluin natin. Yan, takpan natin at hayaan kumulo ng mga 3 minuto. After 3 minutes, buksan ulit natin at lagyan ng tubig. Yan yung pampalambot natin mga katropa. Ipakuluan natin ang ating pork ng hanggang 15 to 20 minutes. Sili at saka ang ating black beans. Yan, o diba? Pagkasarap ng itsura mga katropa. And then, i-mix natin. At pakuluan ulit natin to ng mga 3 to 5 minutes. Then, ready ng ating pork humba bisaya. Kamusta mga katropa? Welcome back to Hanimaze TV. So, for today's mukbang, nagluto ako dito ng humba bisaya. Yan. Tapos meron tayo ditong maraming kanin sa likod, mga katropa. So mga katropa, huwag natin itong patagalin. Kanina pagutom si Hungry Colette, kaya kumain na tayo. Karang kabalemi po, mga tamo po. Lambot na. Taba. Sauce. Taba, oh. Nakagaldal din taba. Meron kami dito ang 3 itlog. Lambot.
Sarap. Gutom na kasi ako. Tumuto yung pension niya. Ito, tapi ito eh, tapi. Wait lang mga tropa. Tayong rice. Because I'm a Filipino and this is my life. Make life great. Make life great. Ati sauce yan. Ay tayo. Nilagyan ko niyang itlog. Pero kung saan ako pag ganito, nalagyan siya ng itlog. Sarap ng tubig ng malamig na. Gabing-gabi na, napakainit pa. Kiss na ng gabi. What is na? Ang init sa Philippines. Umulan kanina kaso saglit lang. Parang mas lalong uminit lang. So yan mga katropa, busog na po kami ni Hungry Colette. Maraming salamat Lord sa masarap na pagkain. At ang aking Facebook page po may C8. Sa mga hindi po nakafollow sa akin, please follow niyo po ako. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hanamis TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you! Bye!